So today we are going to unbox a parcel nga pangtulis kay natunong og holiday walay sapi. Okay, so here we go. Mag-unbox ta. Dali yan ako na-order sa lapel. Mas papang. Ano na papang? Ay, sigdagan-dagan. Sigdagan-luha. Okay. Here we go. Complete with shock chuchu. Kapag lakit na ilang kuan ron. Ano yung ngani ang chaperon? Chaperon. Okay. Actually, lapel na siya. Kaya ako lapel. Guba. Naguba na ako lapel. Isa na lang ako lapel. Bayon. Hindi po di magmaestra sa NDPS na walay lapel. Kaya ginoo ko dolor. Mahurot ilang kapaklakas at kapangyarihan. Wala kay lapel. Maklase sa NDPS. Charan. May kaya pabuton ba? Black. So here we go. Oh! So this is the lapel. Wala shine. Okay. The charger. Charger. And the mic. Tingog. Hello? Okay, very clear ang tingog. Good morning, everyone. Yes. Klaro akong tingog, Dodo. Wala siya echo-echo. Nindot kay siya quality. Hopefully, dili siya dali malubat. Kay 1.3 kaayo siya. Wala ko atong tag 700. Kay dali ra siya malubat. Dayon. Dali ra po siya maguba. So, dali ko mahalon. Nindot siya tingog. Thank you, Shopee. Natulis ako sa araw na ito.